我未食，我嗰度未食過嗰間嘢。係啊，因為食就唔揀。兩邊食嘅都係。3蚊，我見到係
個ginagawa mo. 一箱嗰啲最難估真係有啊，入面有，入邊有啊，鋁罐裝嗰隻鋁罐，細定大啊？誒細嘅，你要大定細？大㗎，大嘅。鋁罐裝。係啊，飲完茶起身咧，我要企定咧。Gusto ko to. Ito, kano ko dito? Parang mas malaki. Tignan ko nga ito magkano. Pero chicken lang price dito. Pero okay na siya. 三個啦，兩個同三個啊！你要嗰度先得㗎，要俾錢㗎嘛。攞過嚟埋單啊！係啊，佢嗰度俾錢㗎嘛。Pero may mga iba na kasi ang anahan. Ay, naku. Ang lamig, guys. Daming tao dito sa may sa may bilihan ng orchids. Ang gagawin. Yes.你咪同我講。咁樣有兩個。
間係咪啊？OK。就再去巡下咁啊，咪哎呀嗰度有埋你買喎。係啊，哎呀，Hindi na may southwest. Hindi na southwest. Diba, may natanggal. Ganda ng bula-bula.